Ayan mga kamamshi, marahin na aga sa Indogabos. Bali, wala pa naman tayo masyadong ganap-ganap. Nag-ano lang ako para mayroon tayong update dito sa ating YouTube channel dahil wala na akong upload. Ayan mga kamamshi, bali mag-share na naman lang tayo. Ayan, yun yung pinagkakabalan ko ngayon sa aking Facebook Reels. Tapos meron pa yung aking Shopee affiliate. Ayan. Tapos meron din ako Involve Asia. Ayan mga kamamshi, kung gusto nyo mag-apply din, ayan, ilagay ko yung link ko dyan sa ibaba. Subukan na natin, 'di ba? Lalo pa kung lagi rin naman tayo may hawak na cellphone, 'di ba? Kung nagsha-shopee rin kayo, ayan, mag-affiliate na tayo, 'di ba? At least in the future, medyo matagal-tagal nga lang din ang kitaan dito, pero may nakikita tayong kikitain. Affiliate, yun yung mag-share ka ng mga product na galing sa Shopee. Sa Involve Asia naman, maganda dahil kahit anong store pwede, Lazada, Shopee, Nike, ano pa ba, Alibaba, tapos iba sa marami, mga kilala, nabubulol na, hindi na ako sanay magano. Ayan, nanibago talaga ako dito sa aking YouTube sa pagbibideo ko dahil mababa, hindi katulad sa Facebook, maiksi lang. Ayan, ayun nga mga kamamshi, sa Involve Asia at saka sa Shopee, Shopee apps, ang kaibahan nila sa Involve Asia, kailangan is mag-generate ka ng mga bawat pag-sharean mo. Halimbawa, sa Facebook mo i-share, doon ka mag-generate. Halimbawa, sa page mo i-share, nakabubulol ako, doon mo i-generate. Hindi katulad sa Shopee na direct. Copy-paste mo lang, tapos yun, i-share mo na sa Facebook at saka kahit saan pwede. Ayan mga kamamshi, pakita ko sa inyo yung ating performance simula nung March 25. Hindi pa ako masipag niyan ha. Ito, tcharan, ayan, o diba? Ayan. Tapos ito naman sa Involve Asia, noong December pa to. Mga kamamshi, yan lang naman yung kunting share ko ngayon. Kung gusto nyong mag-affiliate na rin at diba, halimbawa may o-orderin kayo, i-share nyo, tapos i-order nyo sa kamag-anak nyo. Yun lang diskarte doon. Ayan, diba? Nandyan sa ibaba yung link ko sa Shopee apps at saka sa ano tawag dito, Involve Asia. Ayan. Ayun mga kamamshi, kaya ayan, mag-affiliate na tayo. Yun lang guys. Thank you for watching.